Welcome pong muli sa Reyes Atipen Farm. So ngayong araw po, June 19, 2021, birthday ngayon ni Jose Rizal, no? Magtatanim po tayo ng grapes. So ang itatanim po namin dito ang variety niya, red cardinal. Ayan, ito po yung kulay red na may buto po. Siyempre matamis. Ayan. So noong noong April 11, 2021, ito po yung mga grapes na itatanim ngayon, no? So noon po is cuttings lang po ito noong April 11. So binili ko po ito sa may bawang kay Ma'am Ivy. Yan, so cuttings lang siya, then dumating siya April 11, April 10 actually dumating siya dito sa bahay. Then ibinabad ko po ng gabi. So kinaumagahan, so April 11 ay itinanim ko po. So inilagay ko dito sa mga seed bag. So ang ginamit namin na soil is pure na carbonized rice hull po. Ayan, puro po yan na carbonized rice hull. So yung ipa na inuling, yan po dati. Nasa 36 piraso lang po ito. So maswerte lang po at nabili ko kay Ma'am Ivy ng 10 pesos lang po ang kada isang sanga. Yan, kada isang ganyan po, ano? Pencil size po. So, yan, no? So, ngayon po is June 19. So, more than 2 months na po. Buhay naman po lahat. Yung 86 na itinanim namin, actually, may dalawa yata na namatay. Kasi na sobrahan sa ulan. Nilagay po namin ito dati dito. So, dito po, no? Noon po, buo po ito. Actually, kahapon, buo pa ito. So, pinahati ko po kasi wala nang dadaanan yung mga tao kapag buo ito. Yan. Si Uncle Eddie nga pala kasama natin sa farm, no? Ito po noong sa Ilocano ipinalakay. Ito po, no, pinalaki. Dito po namin inilagay dito sa may baba. Yan, kung mapapansin niyo po may bubong sa taas para hindi po mabagyo. Kasi ayaw po ng grapes na yung sobrang basa. So nililim po namin siya at dinidiligan po namin dito every usually sa akin ata every 2 days ganon. So pakunti-kunti, hindi po pwedeng maraming tubig. So yan, nabuhay naman po lahat. Tapos ang una po namin ginawa nung dumating habang di ba pinapalaki pa po namin yung mga cuttings na yan, nagland preparation po kami. So dito po actually meron po tayong 8 na niland preparation. Ito po is 4x4 na ang sukat niya, 4 feet by 4 feet po. Tapos may hinukay pa po namin ito. May mga 4 inches siguro kaming hinukay pa. Tapos nagdagdag po kami patong po kami ng ganyan ng plant box. So medyo malalim din. At pinuno po namin ng cow manure tsaka carbonized rice hull po. Yung carbonized rice hull na inilagay po namin dito is hindi po masyadong naluto kasi biglang umulan nung time na yun, sayang nga eh. Pero okay lang din po yung half cook na ipa. Yan, so ganyan po itsura nila ngayon. Ayan, so kumpleto na po. So may 8. So hopefully mamayang hapon maitanim na po namin yung 8. Mga 8. Tapos kung mapapansin nyo po, ito po kasi is, parang greenhouse namin. Ito yung sa Ilocano ulit is pagpalakayan. Dito ilalagay namin yung mga mulberries namin, mga kalamansi na marketed. Yan, dito po natin lahat. May net po kasi may maraming manok dito sa amin. So sinisira po nila yung mga tanim. Tapos po dito sa mga ilabas, mapapansin niyo, lalagyan din po namin ito ng net pag maitalim ko po yung mga grapes mamayang hapon. So ang the best po pala na pagtatanim is mamayang hapon. So eksakto po, pag matapos po namin itong yan, yung pagpalakayan na yan, actually dalawa po ilalagay namin. Yung kahati po nun is ilalagay din po namin dito. Tapos dito sa may gitna is maglalagay po kami ng upuan para pag may mga bisita medyo makapag-relax naman, makapagpahinga. Yan. So yan, dito po lahat. So ito po, kasalukuyan pong inaayos ni Uncle Eddie itong pagpalakayan namin. Yan. So kalahati lang. Kasi noong buo po itong bakal na to, wow, halos walang madaanan po dito. So at least ngayon medyo maluwag-luwag na. Makakadaan na po yung mga tao. Yan. Tapos soon, pag medyo tumaas-taas na yung mga tanim, maglalagay din po kami ng mga balag dito.
sa may taas. Pagkatapos nga po ng ilang oras, no? So hapon na. Yan. So tapos na po yung ating pagpalakayan. Ayan. So andito po yung ating mga grapes, red cardinal. Nasprayan na rin po ng 7. Yan, para matanggal yung mga insekto. So andito yung ating mga mulberries. Yan. Yung pangalawang plant boxes ay pagpalakayan po namin. Eto, halos tapos na. So lalagyan na lang po namin ng harang dito sa may gilid-gilid niya. Tapos ito yung mga itatanim po. Ayan, so ready for planting na. Ayan, no. Dito. Ayan. So maya-maya konti magtatanim na po tayo. Ayan. So ipapakita ko lang din po yung nasa labas, no. So ayan po, no. Kung mapapansin po ninyo, ito yung labas po ng ating greenhouse. Yan. Nilagyan na rin po namin ng net. So ayan po, may net para protection po sa mga manok na gala dito sa amin. Ayan, para hindi po nila sirain agad. Kasi sa gagaling ng mga manok, nako, tanggal yung mga nilagay po naming mga fertilizer dyan. Yan, organic. Ayan. Bago pala ako magtanim, no, may papaliwanag lang po ako tungkol dito sa land preparation po namin. So ito po, composition po ng itong pagtataniman po natin is pure na carbonized rice hull, yung naluto po, tsaka cow manure lang po. So wala pong garden soil. Ayan. Pero suggestion ko po sa inyo, kasi hindi ako nakapag-prepare ng garden soil kasi dapat po 50% ay garden soil. Yan, yung mga black soil, yung mga nakukuha po dyan sa gilid-gilid. Tapos mga 25% na carbonized rice hull, o kaya 35%, then 25% or 15% na cow manure. So ganoon sana yung composition. Pero okay lang din naman po na yung ginawa namin na cow manure lang tsaka carbonized rice hull, basta't yung ipa na gagamitin dito is lutong yung na carbonized talaga, or yung gaya sa amin is na half cook lang. Pero yung cow manure po dapat yung totally dried, yung na decompose na po talaga. Ayan, hindi po pwede yung fresh harvest na cow manure kasi sobrang init po nun. So kung kunwari gagawin niyo po ninyo, kung fresh na fresh po, mapapansin niyo pag ginanon po ninyo yung kamay ninyo is sobrang init. Actually nakakapaso pag guwan. So pero pag itong mga ganito hindi na po. Yan, say ayan. Matagal na po kasi na decompose. So yan. So pwede na. Pwede na pong tamnan to. Ayan. So ito pong plastic, wag niyo pong kakalimutang tanggalin. Ayan. So ganito lang po, no. Ayan. So mas maganda sana kung kulay puti yung plastic para makita yung mga ugat kahit nasa labas pa, no? Pero ito meron naman na. Ayan, yan po, oh. So ayan, kita mo nga, Kuya TJ. Ayan, so ito po yung mga ugat ng ating grapes. So ito po medyo matibay-tibay na kahit magalaw-galaw na, hindi na masyadong, kasi more than 2 months na po siya. Tapos yan, hukayin po natin dito. Kailangan nakadikit po dito sa ating poste. Ayan, so igaganon lang po natin, no? Ayan, so halos pantay or mas mataas ng konti, okay lang naman. Lagyan ng konti, okay, para mas mataas ng konti na lang. Ayan, no? Ayan, so halos, kasi itatali po ito dito. So ganyan po, no? Ayan, lalagyan po natin. Ayan, so actually first time lang po namin magtanim ng grape. So kailangan din ng dasal-dasal parang sa dragon fruit dati. Ayan. Ayan, so pag medyo kanto, tapos itatali po ng itatali para sa dragon fruit din na tinatali natin dito. So ganyan lang po muna for the meantime. Ayan. So dito tayo sa kabila. Ayan, no? So same lang din po. So huwag kalimutang tanggalin yung plastic. Sirain ko na lang kasi kapag tsatsagain ko pang tanggalin baka
baka masira ko yung ugat. Yan. So tingnan nyo po, ano? Kapag more than 2 months na po, yan. So may mga ugat na po, oh. Yan, di ba? So may mga ugat na po ang ating grapes, more than 2 months. Yan. So sabi ko nga, purong carbonized rice hull lang po yan. Okay naman yung tubo niya. Ayan na. Yan. Lagay po natin. Oops, yan. Yan. Ang crucial naman po yung first sa unang buwan, yun ang crucial talaga sa grapes. Hindi kailangan magalaw-galaw, ganon. Kapag medyo mga 2 months na, medyo okay na po yan. Yan. Ayan. So halos dikit po sana sa poste. So aakyat po sila dito. Dito po tayo sa pangatlo. So yan, no? So tanggalin po natin tong plastic. Yan, isang first timer magtanim. Actually, di ko naman din sigurado kung talagang mabubuhay, no? Pero kailangan din ng dasal. Para sa dragon fruit lang din yan, yung dati kong tinanim, wala rin akong alam. Yan. So yan, maugat na po, ano? After 2 months. Yan. Okay. So, eto na po lahat, no? Naitanim ko na po lahat yung 8 na mga grapes natin. So, sample, red cardinal. Yan, no? So, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ayan. So, okay na po. Eto lang po, no? Basta't pakatatandaan nyo lang po itong sinasabi kong cow manure, no? Huwag na huwag po kayong maglalagay yung fresh pa. Dapat yung fully decomposed na po siya para hindi na po mainit. Yan. From time to time po, mag-update po ako ng mga kung anong nangyayari. So every month, update natin kung anong mangyayari dito sa mga itinanim po nating grapes. So April 11 yung dating cuttings, then naging May, June. Yan, so sa July, yan, update po tayo kung kumusta ba yung takbo ng ating grapes. Ayan, so sa mga hindi pa po nagsusubscribe sa aming YouTube channel, kindly subscribe po. So gagawa rin po ako ng playlist ng grapes gaya po sa dragon fruit. Yan, ito po yung mga dragon fruit namin, no? So gagawa rin po ako ng playlist para lahat po ng videos na pag-clinic nyo po is lahat po ng videos ay puro grapes po ang topic. Ayan, maraming salamat po.